inisyu ni Judge, Executive Judge Dina Martel M. Paking, the Executive Judge iti Regional Trial Court, Branch 11, Marcos Hall of Justice. Dito yung search warrant, kit na ilan at dito yung mandarin na kami nga i-search nila iti balay mo. At na-i-allege kaya ito nga search warrant nga sikagit ang ikot iti may isang caliber 45 pistol kan ammunition. Hawalan iti lisensya. So sigamad lang ni Mr. Warlito Ketula. Middle name mo Alnas. Sitio Matayag, Barangay 10, Manalpak, Sulsonay, Ilocos Norte. So wala na dito, ito search warrant. Police Captain Randy C. Damo, Sakjay. Acting Chief of Police, Sulsona Municipal Police Station, had applied for a search warrant and alleged that respondent Warlito Ketula E. Alnas has in possession, control and custody, which is being kept inside his house located at Sitio Matayag, Barangay 10, Manalpak, Sulsona, Ilocos Norte. The following items: 1 unit caliber 45 pistol and ammunition for caliber 45. So wala na to, itap ng dimatidog. Now therefore, you are hereby commanded to make an immediate search at any time of the day inside his house located at Sitio Matayan, Barangay 10, Manalpak, Sulsona, Ilocos Norte, and take of the above mentioned article and bring the article seized to the undersigned to be dealt with as the law directs. So kahit na sa nadamala kayo, at awan may pakita mga lisensya, kapilitan nga kumpiskarin, kanarisarin na ka. Okay na sir. Madam. Inubukin ko. Ito yan, sir? Ito yan. Kailangan sa'yo. Mahalay ito. Ay, Brad, gano'n na. Signature. Signature pa nga rin. Date attack. Date attack? Hindi ba? Ibaba na. Nagkapkap ka lang tao na. Mano, dasang pagkakulog. Sika doang suna ay kagawan ni media kin doang pagbidbidyo. Bisa lang PNP. Talo nga PNP. Alam kapkapan yung ano lang, yung kapkapan yung amin nga digito yung murag nga tao. Dikat sa batos. Ano lang kung ganatin. Okay lang nga saka-saka. Okay ganyan mga ito. Dito ba? Sabagay na sumuro sa umot kita lang. Hindi kita na bakit pa. Saka-saka ka? Saka-saka ka? Ang guarami dito, sir. At dosumrut di rapi, sir. Kag-gloves kayo man, i-trace tayo no, sino tingin ko yata. Pura na kanya, bagata ka. Ang bagay, Roy? Awan plus, sir. Awan plus paltok ko. Ang mater, nag-search warrant ka. Kit siyempre, adumang gurgura kanya. Toy? Apa yung gurguraan na naman ang? Hindi alam mo, sir.
Yay? Talaga mo ito. Laki. Speaker siya. Sige. Wala ata. Ako nag-estima. Bali takto yung sa akin. Sarakan tayo. Pagtug mo siya. Right, mga bala may isang magazine with ballets. Mati-pose. Ada paltog. Daga mo na ito eh. Tapos ada magazine na. Magazine na ka? Magazine na ka? Ewa ba? Insert. Ha? Ikaw ito mga kita mo inserted mag-inserted ano na. So may cut dito eh. Ito kami sa imam mo. Hindi na gano'n ka naman may gaman. Maka-inserted na ako na. Pumutok. Nawala ka gloves ngayon, sir. Ano, di mo ikwala. Ako ano, baka Saan na yun eh? Ito? Yun. Madlaw sa mod no? Nagsen.